Motorcycle Trivia number 1! Alam niyo ba na ang modern sport bike tires ay walang kasamang natural na rubber? Ang mga gulong nila ay gawa sa synthetic rubber na subok na nga raw sa durability at ginagamit ito para mas magandang at maging traction nito. 60% ng rubber na ginagamit sa tire industry ay mga synthetic rubber. Ito ay gawa sa mga petroleum-derived hydrocarbons. Ayan! Di ba? Nice! Interesting trivia agad yun, ha? Number 1 pa lang yun. What more? Ang number 2! Yeah. Okay. Eto ba, alam nyo ba sa USA hindi nagre-require na magsuot ng helmet? Alam nyo ba na may 3 states sa Amerika ang walang batas patungkol sa pagsusuot ng helmet? Ito ay sa Illinois, Iowa at New Hampshire. In comparison, 17 states now require a helmet for specific riders and the other 30 states plus the District of Columbia require a helmet for any rider o ang tinatawag nilang Universal Helmet Law. Ang parang kakaiba, no? Ano kayang panuntunan ng mga taga-Iowa, New Hampshire, di ba? At okay lang daw na walang pa-helmet ang mga tao. Interesting, di ba? Baka meron kayong contribution. I-key in nyo lang po sa ating comment section sa Facebook page natin sa Net25, okay? Alright, Motorcycle Trivia number 3! Red stop! Tungkol sa red stop na tumitigil only for 2 minutes. Alam nyo ba na ang mga nagmamotor sa Indiana ay mayroon lamang 120 seconds or 2 minutes para tumigil sa red stoplight. They can treat the stoplight as if it were a stop sign, then proceed through the intersection cautiously. The law's nickname is called the dead red. Aba, medyo may pagka-morbid, no? Pero kanya-kanya rin naman. Pero I'm sure foolproof at safe naman ang mga panuntunan o batas na ito. Okay yun. Sa Amerika nga, halimbawa, pedestrian ka tapos kailangan mong tumawid. Pwede mong pindutin yung poste na yon. Yung light post na yun, pwede mong pindutin yung mga ilaw na yon. Pwede mong pindutin para tumigil. Kaya't walang magagawa ang motorista kapag nag-stop yun. Kasi priority ang pedestrian. Ha, okay yun, di ba? Yes, pwede yun. Motorcycle Trivia number 4! Okay. Alam niyo ba na noong February 2017, nakuha ni Carl Reese ang record for the longest distance na riding a motorcycle in 24 hours na record ng isang individual. Ang naging biyahe niya ay 2,116.5 miles o 3,406.17 kilometers within the Continental Tire Proving Grounds sa Texas, USA. Texas! He attempted the record to raise awareness for the Motorcycle Relief Project na kanyang pinamumunuan, a group that helps injured and PTSD-afflicted veterans. Ang galing! Palakpakan, Ginoong Carl! I hope interesting para sa inyo mga simple facts ito tungkol sa mundo ng pagbumotorsiklo. Ano pa ang gusto niyo pag-usapan? Just leave your message sa ating Net25 Facebook page. At malay nyo, ang requested topic nyo ating mapag-uusapan. Ito po si Kuya Tonipet. Saan man tayo makarating, lagi nagpapamangha at naghahatid sa inyo ng mga kaalaman kahit anong mangyari, rain or shine. Dito lang yan sa paborito nyong triviahan. Tuwing umaga, if Toni knows,